Yan, totoo bang nag-uulam kayo ng asin? Iya po. Tapos anong kahalo ng asin? Suka. Naman po kami pandra. Wala kayong ulam? Suka man po. Suka din tapos Asin. asin. Tawyo kung ano na lang. Nasa lahat po ng papabayaan. Ha? Pag minsan po hindi na lang kami nakakain at wala po kaming niluluto. Magandang umaga po sa ating lahat. Yun, kasama ulit natin si The Prospect at si ate, ano pangalan ni ate? Si Ate Tess, tapos si... Ito rin po akong charity vlogger, Alden Iscano A-Ride. Yan, supportan po natin si Alden Escano A-Rides. Si ate naman, siya yung nagchat sa atin para matulungan nga si Ate Maylin para mailapit namin sa inyo. Naawa lang ako kay Ma'am Maylin kasi isa rin siyang kasambahay, biyoda. 2 beses na rin namatay asawa niya. Sa kalagayan ng 6 niyang anak, wala talaga siya ibang hanap buhay kundi magkasambahay for 5 monthly. And ang anak niya po may kapansanan, lupa lang ang tinutulugan, 2 lang ang plato nila, 1 baso. Tsaka wala po talaga silang hanap buhay na dapat i-ano sa mga anak niya. Asin, suka lang talagang inuulam, suka, asin, tsaka lugaw. Ito yung bahay nila. Uy, Anak ko yan, anak ko. Muna ko may nagbablog man. Day, anak ko. Anak ko panganay, yun yung sinama ko. Good morning. Si Ate Maylin. Ate, kamusta po? Ito po ang kalagayan namin dito. So andito na nga po tayo sa bahay ni Ate Maylin. So, eto na siya. Ito yung mga anak mo ito, ate. Ilan po yan? 5 po. 5 anak mo. Asan yung iba? Nag-eskwela po yung isa, ayun. Yung 2 nasa lab. Yung O, asawa isa. niyo po. Wala po akong asawa. Ano pong wala na patay na? O, iniwan po kayo? Napatay na po. Patay na. Oo. Ito, pinabot sa akin ni Ma'am Tess yung ano nyo, yung kalagayan nyo. Ito pala, kala ko, sa inyo ito lahat. May Hindi. kano pala, may kahati pa Ito kayo lang dyan. po. Ito lang. Ito lang. Ano, grabe naman yung, ito guys, no? Ito mo yung, dito kayo nag-ano? Dito po kami nangingiga. natutulog. Ano yung bandig nyo dyan? Yan lang? Yung pong panlatag namin mga punit-punit. Naku. Ito mukhang napansin ko to, may special siya. May kapansanan. Ilang taon na? Sobrang 4 na po siya. Anong hanap buhay niyo po? Naghahanap po ako ng trabaho para mabuhay ko ang mga anak ko dyan po sa pulis. Ano po ako, ang trabaho ko po, nagluluto, tapos naglalabandera, nag-aalaga ng bata. Oo. Yan yung pinapambuhay mo sa mga anak mo. Nag-aaral pa yan lahat? Nag-aaral lahat? Ito lang pong 3. Asan yung mga, yan lang yung plato niya? Yan lang po. Paano pag kumakain kayo? Ano yan? Salo-salo kayo o pagkatapos ng isa, Marami yung isa po yung naman? plato. Nung nagbagyo po, naaanod po ang iba. Yan na lang natira. Yung sin sa akin ni Ate Tess, dito kayo kumakain sa lupa lang. Dito po. Walang mesa. Yung kardero, binigyan na nga lang kami ni Ate Tis ng kardero. Ano ate, pag tapos niya, siya naman gagamit. Oo, Salo-salo. salo-salo lang. Ano? Grabe naman yung kalagayan nito. Ito yung baso nyo, isa lang. Hindi, kasi po ang pinapangarap ko, pag nakasweldo ako ng malaki, makakabili ako mga gamit. Tapos, paano po yan na pag nagsisweldo 4-5 lang po ang sahod ko, ilang kilo lang po ang bigas na bibili ko, tapos kape. Hindi sapat yung 4-5 sa, pang isang buwan niya, no? Pag minsan nga po nakakautang ako at kulang-kulang sa amin ng 4-5 lang ang sinasahod ko. Pero at least, mas maganda ate kasi kahit paano, nagtatrabaho ka. Kasi yung ibang magulang, pagka ganyan yung sitwasyon, iniiwan na yung mga anak.
Kaya bang iwanan Pero yung ako, anak mo? hindi ko kayang iwanan ang mga anak ko at naaawa ko. First time ko silang kasama lahat. Hanggang sa magtanda, ako, tulong ko sa kanila. Ikaw, ano pangalan mo, boy? Ika. Romnick Ano po? Ikaw? Francis. Tapos ilan taon na si Toy? Lucy. Walang pasok ngayon? May pasok po siya. Hindi ko muna po pinapasok muna at nag-uulan. Ito pati nilalagnat. Pag pumapasok kasi sino yung naiwan dito, te? Ito. Yan ang naglulugaw o pinapakain niya to ng nilulugawan niya. Ilan taon na yan? 5 anyos. Nakulong magsaing? Oo. Naglulugaw. Maalam na po. Totoo ka na magsaing, maglugaw? Maalam na. Ito mo, bata pa nito baka matutong magsaing pero dahil sa kahirapan, kaya na. Ikaw yung nagbabantay dito? Hindi maliliit pa kaya sila tinuturuan ko na. Inaano ko po ang mga anak ko para maka-eskwela po. May sabihin mo sa kanila? Mahal ko po silang lahat, ang mga anak. Gusto ko pong makaano po ako ng magandang kaanuhan ko, kalagayan ko. Tapos yung pangarap ko sa buhay, makatayo akong magandang bahay para maayos ko po ang mga anak ko, mapa-eskwela ko po. Ate, paano mo kinakaya bilang ina na may taguyod yung mga anak mo? Tinitiis ko lang. Gaano po kahirap yung nararanasan? Pero pag minsan po, nahihirapan din po ako sa mga anak ko. At pag minsan po, nagluluwa po ang mata ko, natutulog po kami sa pag minsan po hindi na lang kami nakakain at wala po kami niluluto. Kaya po napapaiyak na lang po ako. Sa mga tindahan po na utang, nagpipilit ako mag-utang. Ang iba po hindi nagpapautang. Hindi, tinitiis na lang po namin. Maganda po at may papa ako dyan. Pag minsan binibigyan kami 1 takal na bigas, 2 takal. Sabi ko, salamat man po at may natulong sa akin. Ang payo ko lang kay ma'am, kung ano man po maibigay sa inyong tulong, pahalagahan nyo po kasi ang galing po yan sa mga mabubuting puso, kalooban. Ayan lang po sa masasabi ko kay Kaya sabi Ate ko po, Maylin. hindi ko po ang binibigay po sa amin ng pera at ibibili ko na lang po ng mga hayop para pag walang-wala kami, maibenta ako. Tapos yung bubong nila, trapal. Buti hindi malakas yung ulan. Kasi kung malakas Pag yung ulan, nalakas po ang ulan, itong trapal na to, naaalis yan. Tapos itong bubong namin dito sa loob. ano pag ginagawa niyo naulan, pag malakas yung ulan dito, ate? nalipat. Pag gabi po, nagtutulog na kami, malakas ang ulan, nagpapasok ang tubig, mga nakaupo lang kami dyan sa tabi. Ito yung kalagayan nila, ate. Sobrang nakakaawa naman tong mga to. Gusto ko pong humingin tulong para maayos po ang bahay ko, maayos po ang kalagayan namin mag-anak. Tapos ang gusto ko po sa araw-araw po may pagkain kami. Lalo po kung ko. Sa ngayon, ito yung may tulong ko lang muna, yung kaya ko na. Pagdasal po natin na maraming tumulong, maraming makapanood itong video nyo para marami pong tumulong sa inyo. Sabi ko, ako lang may pera, ate. Bukas wala na kayo dito.
Kasi ipalagay mo sir na ikaw yung nasa kalagayan na ganito. Wala kang inaasahan kung sarili mo lang. No? Tama. Pag minsan po kahit masakit po ang ano ko, pag minsan po ang nararamdaman sa ano ko, nagsusuka na lang po ako ng dugo tungkol sa makatrabaho lang po ako para makakain kami lahat. Tinitiis ko lang po na makaano ako ng dugo. Kasi po walang natabang sa akin. Napakadakila mong ina ate. Huwag ka mawala ng pag-asa, lahat ng paghihirap mo, may kapalit na kaginawahan yan. Sumali mo, itong video na to, ito yung maging daan para mabago yung buhay niyo. No? Kaya huwag kang susuko ha. Ito lang muna ate yung maibibigay ko na. Oh. Meron pa. Oh. Ano tayo magtira ng panggasolina? Oh. Ilan na? Oh. Maraming salamat po sa binigay niyo sa akin. Yan, sana makatulong sa'yo ng malaki ate ha. Papasalamatan ko po lahat ng mga binigay niyo. Tiyatyaga lang po kami. Tsaga-tsaga lang muna. No. So kung nakapunta na kami dito, so malaki yung chance nyo na mabago yung buhay nyo. Pasalamat ka sa mga taong pag sakaling gumanda na yung buhay mo, huwag mong kakalimutan yung mga taong tumulong sa'yo nung hindi pa gumaganda yung buhay mo ha. Gumanda sa hindi yung buhay mo, huwag mo silang kakalimutan. Hindi ko po kakalimutan at nakatulong po sa akin. Pasalamat ka kasi sila may mga malasakit sa sa kapwa nila. Kasi kung wala silang malasakit sa'yo, may pababayaan ka lang dito. Lalo na si Ate Tis, malaki ng bagay na nagawa sa'yo. Si Ate Tis ang nakatulong sa akin. Pinapasalamatan ko si Ate Tis at yan ang nakatulong sa akin. Grabe pala yung pinagdadaanan talaga ng mga batang ito sa pagkain, sa ulam, sa eskwelahan. Grabe. Pumapasok ng walang kaano-ano, walang mga gamit sa school, kahit papel, basta lang pumasok. Walang almusal, walang tanghalian. Lagpas isang oras pa yung nilalakad bago makapasok sa eskwelahan. Tapos pagdating dito kung may pagkain. Yan, totoo bang nag-uulam kayo ng asin? Iya po. Tapos anong kahalo ng asin? Suka. Tinutunaw yung asin sa suka, yun na yung ulam niya. Bakit kayo nag-ulam ng ganon? Naman po kami pandra. Wala kayong ulam. Ikaw, ano naman inuulam mo, boy? Suka man po. Suka din tapos Asin. asin. Tawyo kung ano na lang. May makain lang, no? Ikaw nag-aaral ka? Kumusta naman yung pag-aaral mo? Okay lang po. Ito magtapos kayo ng pag-aaral nyo na Kasi ang batang nakapagtapos ng pag-aaral, gumiginawa yung buhay. Pag nakatapos kayo ng pag-aaral, yung makakuha kayo ng magandang trabaho, hindi na kayo titira sa ganitong lugar. Hindi na kayo titira sa ganitong kasikip na bahay. Kaya magtapos ka ng pag-aaral mo ha. Ikaw anong gusto mo sabihin kay mama mo? Si mama mo daw kahit anong paraan ginagawa para mapalaki kayo, mabuhay kayo. So anong gusto mo sabihin kay mama mo? Masalamat abit mo ko ipapabayaan. Masalamat ka ba? Ikaw yung nagtatrabaho para sa mama mo. Pagpatuloy mo lang yan ha. Maging matulungan ka sa magulang mo na. Kalimutan mo ng lahat, wag lang magulang mo ha.
Hindi kasi ramdam na ramdam niya yung ano eh, kahirapan eh. Buti nga bata pa, naisip na yung ano eh, yung magsakripisyo, maghanap buhay. Saan ka nagkuha tubig? Ha? Salog ka naman, inuman? Ang pangugas lang? Itong sapa po na to, dito po sila tumatawid pagpapasok po sa eskwelahan. Ayan, napaka-delikado po sa mga bata. Dahil ito, hindi pa masyadong malakas yung ulan, malakas na yung agos. Paano pa kung malakas na yung ulan? Napaka-delikado ng ilog na to guys, dahil kung mapapansin nyo po, ayan, eto, may pampers po dito na nakasabit sa puno ng kahoy. So, indikasyon na talagang malakas yung tubig dito. Napakalakas. So, lumalagpas pa po siya, tinutuluyan ni na Ate Maylin. Saan kayo dumadaan dito? Saan kayo naglalangoy? Doon. O, paano yung mga papel niya? Basa po. Basa? Wala kayong bag? May po. Ano yun? Nilalagay nyo lang sa plastic yung papel niya? O, tapos, malaw ka mo sa eskwelahan, basa? Basa ka mo, ay Diyos ko po. Paanoan kung halimbawa sambulan nag-uuran, sambulan ba, digdi, di ka mo nag-eskwela? Eh ngayon hindi kayo nagkapasok dahil baha dito. Totoo ba na yung isang ballpen, salitan kayo o hiraman kayo para makapagsulat kayo? Ay, talagang grabe yung buhay talaga nito. Ultimong ballpen, hindi makabili. Bago ka naman makatapos dito sa pag-aaral, yan, katakot-takot na peligro yung dadanasin mo bago ka makatapos.